ito. May mga kaibigan ko, may kakilala akong gumastos sa mahigit ng 100,000 sa kasal. Ang dami mga kaekekan, after 1 month, wala eh. Wala, tapos na. Ayaw na. Ano? Dahil hindi na nakikita yung bahagi ng pananampalataya na nandun sila, hindi para sa video, na nandun sila, hindi para sa wedding coordinator, nandun sila sa harapan ng Diyos, ang Diyos ang nagkakasal sa kanila, at hindi wedding coordinator, at ang Diyos ang mag-bless, at ang buhay na pinapasok kanila, hindi para labas, hindi para loob. Bahagi ng aking pananampalataya na isama ang Diyos sa buhay natin. At kapag hindi natin nakikita ang aspeto ng pananampalataya, sa anumang ginagawa natin, lahat ay puro kaekekan lamang. Yep. And the death experience will simply a natural thing. Walang kahulugan, walang mas malalim na pananampalataya. Amen? Amen. At ikatlo, kung makakakita tayo ng kahulugan sa mga karanasan natin sa kamatayan, magiging resurrection po ito sa mga buhay natin. Makikita po natin ito sa mga kababayan natin na sa ibang bansa. Isang karanasan ng kamatayan para sa kanila ang mahiwalay sa pamilya nila at maglingkod sa ibang bansa na hindi nila pamilya. Pero natitiis nila ito dahil nakakakita ng kahulugan dun sa ginagawa nila. Dahil sa sakripisyo nila, nagibigyan ito ng pabuhayan ng kanilang pamilya iniwan dito sa ating bansa. Ang mga estudyante, nagsasakripisyo, nag-aaral, isang kamatayan yun na nagsasakripisyo sila, nag-review. Pero kung may kahulugan doon, at sa pamamagitan nito, matutulungan ko ang pamilya ko, sa pamamagitan nito, maging maganda ang kinabukasan ko. Then kapag may kahulugan ang mga ginagawa natin, kapag nagbibilit tayo, o nakakita tayo ng kahulugan sa mga paghihirap sa buhay natin, hindi po nagiging karanasan ng kamatayan ito, kundi karanasan ng muling pagkabuhay. Halimbawa po, ngayon, nag-aaral sa Tagaytay, hindi ko nababanggit sa Iliga, nakataang linggo po hindi ako nakauwi. Isa yata yun sa pinakamahabang 2 linggo ko sa buhay ko. Talagang Lunes pa lang ay kinakati na yung tweet ko. Binibilang ko parang kung nasa preso, tagal-tagal naman ng biyernes. Sabi ko lang yun, ano gusto mo lang kumain? Ano ba kinagawa ko dito? Pwede nang kumanda ko, nalagdag ng parapet, sa oras sa ako pinag-aaral dito. Kung gano'n lang ang tingin ko, ay talagang mamamatay ako. Mamamatay ako sa init, uuwi na lang ako. Magbabalot na lang, bahaan ka dyan. Pero hindi. Naghanap ako ng kahulugan sa ginagawa ko. Hindi para sa akin ito, para sa mga kapatid na pare. Hindi lang para sa akin ito, para sa parokya ko ito, para may mag-uwi ako sa kanila pagbalik ko. Hindi para sa akin ito, para sa simbahan ito. Dahil kapag nakakakita ka ng kahulugan na gano'n, ang karanasan ng kamatayan ay hindi nagiging kamatayan, kundi karanasan ng muling pagkabuhay. Amen? Amen. May kausap ko kaibigan na kayo na naman. Siya po ang nag-aalaga ng pamangkin niya. Dahil yung magulang ng pamangkin niya, kapatid niya, ay hiwalay. Nag-iwalay. Iniwan yung patak niya. Gano'n lang. Iwalay tayo na. Alam ko ba yung anak-anak? Iwalay tayo amin. May anak nila, at ito kaibigan ko ito, siya nagpapaaral dito sa pamangkin niya, na first year college man. Ewan ko, yung nagpapaaral na, magkano ang matricula per semester sa isang first year college? Mga magkano? Ha? 30? 30. O, sabihin natin, 30,000 per semester. Sabi niya naman, sabi ko lang yun, sa college of Sanggunian yun, hindi pa sa Ateneo yun. Sa Ateneo, 70,000 per semester. Ano ba ang 30,000 per semester? Pinagastos niya sa pamangkin niya. Wala pa doon yung baon niya, pamasahin niya, uniforme niya, libro niya. Wala pa doon yung cellphone niya, yung loan niya sa cellphone niya, yung pang-internet niya, yung pang-party niya. Ano? Wala pa doon yung kahapon ay tumitingin po ako ng sapatos. Kaya kapag naibili ka, medyo masela yung pako. Gusto ko laging very sensitive. Tumitingin ako sa sapatos na. Gusto ko, tuwing tinitingin ako, binibita ko ako. 4,000. 4,000 inano. Sapatos na yun,
Sana hindi siya nagko-complain. Ako nga nag-complaining sa akin, pero nagtataka ako. Itong kapangkin mo ito, paano wala? Pagkagaling sa eskwela, hindi mo lang ako sa pagpukulong sa kwarto, mag-i-internet. Walang kayo kapag kumakain niya, tapos kamakailan lang, ilang araw, gabi-gabi, umuwi, ating gabi, ng lasing. First in college siya, may party lang sila. Ha? Yung kultura yung araw-araw may party, hindi nag-aaral. Nagpa-party, pang-kasama tayo mga kaklase niya, sa kondominium ng kaklase niya. Ano po yung isang ginagawa? Hindi po natin namamalayan. Pero parang yung anak natin, kung walang anak, promise. Parang nagkaroon ng ibang kultura sa mga bata. Parang iba na yung mundo nila ngayon. Umamihan ng sabatan, makipagsalikutan. Nung makipagsalikutan, nakikalawan namin. Pero kamagyan mo, salikutan, makipagsalikutan, nakikalawan. Paliwanag mo ito. Ano ito? Hindi lang po sa mga bata. Kahit sa atin, may natidevelop na kultura ng ayaw sa paghihirap at kung ano lang makakaswel ang punan inakuha. We might not be aware of it, but we are developing a culture kung saan takot tayo sa paghihirap, kung saan ang tanging interest natin ay ang para sa ating sarili. Anong makukuha ko dito? Anong kuswelo ko dito? Ano ang para sa akin dito? Ano ang kikitain ko dito? Paano ako masusunod dito? Paano ako mapapagbigyan dito? We are developing a culture na ayaw ng sakripisyo at puro sarili ang tingin. And unless we change that culture, but yung culture ng RH bill, hindi natin naman malayan. I'm surprised we're only talking about how many children, or we're only talking about economics, but we're not talking about the psychological effect of it. Now, ang RH bill, it would have an effect, it would have a contraceptive mentality na yung mga bata ay istorbo, na hindi nakakatay, na dagdag ng isang kapana na kaya dapat bawasan, o hindi na po pwedeng isa lang. Yung hindi nakakabigyan sa atin ay alisin. And this is what Jesus is talking about in the gospel. Sa maraming beses sa buhay natin kung saan natin nakakaharap ang kamatayan, if we cannot decide for ourselves, if we cannot look for the faith or for God in our experiences, and if we just consider ourselves and try to look for meaning, kahulugan sa mga ginagawa po natin, ang lahat-lahat wala kahulugan. Kapag hindi natin alam pag-desisyon para sa sarili natin, hanapin ng Diyos sa mga karanasan natin, ano ang sinasabi ng Diyos sa karanasan po ito, and then may pangatlo na magkaroon ng maghanap ng kahulugan sa mga nangyayari sa buhay natin. Lahat-lahat po ng bagay ay bago. May binabasa po yung libro minsan, sabi niya, tatlong bagay ang pwede mong ituro sa mga anak mo. Tatlong bagay ang pwede mong ituro sa mga anak mo. Upang sila'y lumaki ng maayos at healthy. One, turuan mo sila na life is hard. Hindi madali ang buhay. Kailangan nila mag-aral, kailangan nila magtrabaho. Hindi po lahat ng hiningi ay dapat nandun. Mahirap ang buhay. Yun ang unang katotohanan. Ikalawang katotohanan na lahat tayo ay mamamatay. Dahil hindi na buhay ng akala mo, walang pinabukasan. Akala mo hindi ka mamamatay. Lahat tayo ay mamamatay. At ikatlo, lahat ng bagay ay nagbabago. Lahat
ng bagay ay pwede mag-uwi. Iwan ko na po ang assignment. Isang linggo na lang po ay Holy Week. And during this Holy Week, it will be an obligation. Before planning on going to beaches, bago po magplano kung saan beach, saan dagat pupunta, bago po magplano kung saan ang ruta ng bisita iglesia, bago po magplano kung saan magpapakasyon, magplano po kayo ng isang bagay para sa pamilya ninyo na sabay-sabay kayo magkasama. Sama-sama magkasama. At tignan po ninyo ang mga pagsubok sa buhay ninyo, mga paghihirap sa buhay ninyo, mga trials, mga process, mga frustrations, mga longings, mga wishes ninyo, mga dreams ninyo, kasama ng pamilya ninyo, mga hangarin ninyo, mga pangarap ninyo para sa pamilya ninyo. And see how you could face them, how you could bear them, and how you could find your faith and your God in them. Alam po ninyo paano kayo mag-desisyon hindi sa mga cruise na ito, paano nyo makikita at makikilala ang inyong pananampalataya at ang Diyos, pamamagitan ng pagsubok na ito, at ano ang kahulugan na pwede nyo matutunan sa mga karanasan na ito. And in such a way, really experience the effort.